Magandang araw mga katropa, nandito na naman ako. Namiss ko po kayo. Ngayong araw nga po pala ay nagtataka ako. Kasi meron po akong nakita. Ikataka-taka kasi hindi naman ganun karami kung kumuha si daddy. So ngayon puntahan natin. Papakita ko sa inyo kung ano yung nakita. Yan. Makikita nyo naman, napakaraming patoka. Si daddy, hindi naman siya bumibili ng ganito karami. Kumbaga, naka-plastic-plastic lang yan kung bumili. Pero ngayon, nakakapagtaka lang mga tropa. Kasi bakit sinako-sako ang biniling patoka ni daddy? Ngayon, pupuntahan natin siya at tatanungin. Hi, Shake. Ayun siya mga katropa. Nag-aayos siya. Daddy! Oh. May tanong ako. Bakit ang dami mong biniling patoka? Alam ba to ni Mami? Nagot ka dyan! Yun lang. Alam lang mami mo yan. Weh! Alam nyo yung patoka na yan. Ganito yung patoka. So, yung patoka na yan, may nag-sponsor sa atin. Naks naman! Kaya palang dami. Yung smile is like that. Pati ako napangiti eh. Ayan, puntahan na So, natin. ngayon, kunin natin. So, hindi ko kasi kanina nasabi agad eh. Wala akong kaalam-alam mga katropa. Nasabi ko na. At ito yung mga patoka na nabili natin. Ang dami ah. Ang dami na to. So first time ko lang bumili. Ng ganito na karaming patoka ng manok. So first time ko lang din bumili ng isang sako ng manok. Ng patoka ng manok. Yun nga din eh. Sobrang kaba ko sa vlog na to. Kinabahan yun. Kinakabahan ako sa vlog na to. Ako din, kinabahan para sa'yo at bakit napakarami mong binili. Baka masermonan tayo niyan. Hindi tayo sa sermonan dyan. Ako yung bahala sa'yo. Ako, parang hindi ko na mabuhat eh. Bigat ba? Ay. Mabigat. Ito. Puntahan na natin. Ayan. Mabigat to guys. Halata naman kapag gumigiwang-giwang na siya. Ayan. 55 kilos yan. Uy, ang dami ah. Diba? Pinagpawisan ako. Ayun. Kunin pa natin yung isa. Isa pa. Iikon na natin itong panato na. Patoka natin. Gilid lang natin mga bato at baka Sinako-sako to. at dahil nakita na nga ng mga nokis natin na marami silang patuka, na nakangiti na yan sila. Right. So, ito mga tropa. Yan. Dito ka. Para makita nila yung patoka. Yan. Relax muna tayo. Oh, kalma. Kalma. Siya nung napagod. So, ito mga tropa, no? Kung mapapansin nyo, may mga dalawang sako tayo ng patuka. Dahil dyan kay Sir Erlan Lansang and family from US. San Jose, US ba? San Jose, California, USA. Yeah. US nga. Pero dito sa Pilipinas, ang lugar nila is from Rosales, Pangasinan. Ayan. So, Ilocano si Sir Erlan mga tropa. Ayan. So, ang bilit pala nito. Pagod po siya. Ayan. So, Sir Erlan and family, maraming salamat po sa inyong binigay na sponsor nyo sa akin na pagkain ng manok. Ayan. So, alam nyo mga tropa, first time ko lang talagang makatanggap ng ganitong blessings. Ayan. Siyempre, hindi ko naman ina-expect na magkakaroon tayo ng blessing ganito. So, unang-una nagpapasalamat ako sa taas. At siyempre, pangalawa, kay Sir Erlan Lansang and family. So, grabe. Parang, hindi ko alam yung sasabihin ko. Pero, siyempre, ito kasi mga tropa. Kung yung mga patuka lang ng manok, eh siyempre, andyan lang yan. Maaari na makabili tayo ng paunti-unti
pero hindi ganito karami. Yan. Pero ito lang yung masasabi ko. Sir Erlan, maraming salamat po sa pagtitiwala. Ayan. Kasi yung tiwala po na binibigay nyo sa akin is wala po talagang kapalit yan. Kahit na pera, hindi po mapapantayan yan yung tiwala po na binibigay nyo sa akin. Ayan, so Sir Erlan, napakabuti nyo pong tao at sana po ay mas marami pa pong biyaya ang ibigay ng Diyos sa inyo sa kabutihan ng inyong puso at mas ingatan po kayo lagi ng buong may kapal. Hindi lang po kayo kundi buong family nyo po. Yan. So Sir Erlan, maraming salamat po sa binigay niyo. Yan. At ito nga po pala. Lahat po pala nung binigay niyo sa akin is ibinili ko na po. Tapos so, yung iba ibinili ko na po ng yung sukli po ibinili ko na po ng pambaon ng mga bata. Ayan, para may baon po sila sa school. At ito nga yung mga kasama ko, si Jamela. Ayan, so kanina sinabi ko na rin sa kanya na may binigay sa atin na ganito nga, sponsor may binigay sa atin. Ngayon, sabi ko, yung sukli binili ko ng ulam para may pambaon sila sa school. Ayan, ayan. So, may sasabihin pala si Jamela. Ah? Maraming salamat po. Ayan, tignan nyo naman yung ngiti niya. So, first time na lang po makatikim ng manok sa buong buhay. Anong first time? Halos manok. Ayan. Halos mga manok. Asa na may tinutuktok Pero yung manok? sabi ko nga, hindi pwedeng matapos to nang walang gagawin si Jamela. Ayan. So yan. It's your Kami na time. girl. Ngayon nga po pala, mag-shoutout tayo. Okay. Itong isa dito, chinat pa ako. Para Lagi kang may i-shoutout ko kudigo Oo, yung isa dito, chinat pa ako para i-shoutout ko. Ano? Sino yan? Yung taga saan na siya? Taga Malong. Nalala ko na. So, una, shoutout po kay Kuya John Paul de los Santos. Shoutout, Kuya. Hello. And then kay Kuya Jerry Areniego. And Jefferson Reyes, taga Santiago Isabela po, Barangay Nasigan, Purok 6. So, shoutout po sa inyo. And then, syempre, nandito tayo sa special shoutout natin. Shoutout po kay Kuya Arlan Lansangan and family po. Ano pa? Erlan. Ay, Erlan. Sorry po. Ulitin ko po. Shoutout po kay Kuya Erlan Lansangan and family. Taga po San Jose, California, USA. So, shoutout po sa inyong lahat. So yun mga tropa, no? So ayan, sobrang saya natin. Init. Sobrang saya natin, di ba? Ayan, sobrang saya namin kasi napakalaki po ng matitipid namin dun sa binigay ni Sir Erlan na blessings sa amin. So ito, yung patokan ng manok yan is aabutin na po yan siguro ng mahigit na isang buwan. Ayan. So nagrabe yung tipid ng patokan ng mga manok natin. Kaya yung mga manok natin, oy, magpasalamat kayo! Titilaok na lang daw. Oo, kailangan dapat Magpapataba magpasalamat na lang din daw sila sila. no? Magpapataba na lang daw sila. Papataba na lang kaya. Ang sabi kasi sa akin ni Sir Erlan, bagong uwi daw siya ng Pilipinas, dadalaw daw siya dito. Ay, well. Ay, So, well. sana Sir Erlan ma-meet up ko kayo ng personal. Ayan. So, andito lang po kami sa may Barangay Karot. Ayan. So, Anda, Pangasinan. Gusto rin daw kayo makita ni Jamela. So, shoutout. So, dahil ganito lang muna yung vlog natin mga tropa dahil ngayon rest day na mga nokis natin. So 2 days na rest day. Sakto naman. Ayan. Ito na lang binalag ko kasi sakto may nagbigay nga sa atin ng ayan patuka. Ayan. Hindi ko talaga hindi ko alam kung paano yung sasabihin ko pero ito na lang. Maraming salamat po sobra. More blessings to come po. Ayan. Thank you po. Ayan, salamat. Ayun, alright mga tropa na. So, yun na yung vlog natin. Ayan. So, sana ay nagustuhan nyo itong vlog natin. And see you po sa next na vlog natin. So, Erlan, ingat po kayong lahat dyan. Thank At you po. siyempre sa lahat ng mga Shoutout. nag-shoutout, ingat din kayo. At sa lahat po ng subscribers. Ingat po kayong lahat. Bye-bye.